Yo! Good afternoon mga kabikolana. So ngayon po, hapon na. Kakagaling ko lang sa school. So alas 3 na. Kakagaling ko lang sa eskwelahan kasi nagpapapirma na lang kami ng clearance. So ngayon nandito kami sa bahay nila nanay. Nagpapatrabaho nga po pala sila at ayan yung kapatid ko yung bunso. At ayan si Kuya Nolly. At ayan po ay maglulupak kami. Maglulupak. Ilaan mo kung ano to? Balingoy? Anong balinghoy kasi kuya? Balingoy yung... Ay, yung kasaba na may laman sa loob na. yun. Oo. Balingoy. Oh, balinghoy yun pala yun. Gagawa kami ng nilupak. So ito po ang solusyon. Kaya umilag ka. Saging. Buksan mo na, be. Saka ito yung lubang. Kung tawagin dito, lubang. Sa Batangas yan eh. Nasa Batangas yan. Lubang. Lubang Batangas. Ayun, yung pang ganyan, oh. Marami nang haluin. Taba. I-adjust natin ng kaunti para maluwag-luwag ang pagkikilusan. Tawag sa amin sa diet lusong. O lusong to, Sa lusong. amin, Ito ay lubang. halo. Oh, halo din to. Halo. Parang halo. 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 Isa. Ayan na. Ilagyan na. Ayan na mga kanoli, kabikulana, kagatso, kabatak. Ayan na po. Ayan. Kaunti muna Ang nilupak. Ayan na po. Ang nilupak. Ayan. Maganda sa video. Diba? Ayan, may gwapong parating. Yun ang may gwapo. Alright. Sahin nga. So ayan, durog na. Kailangan dagdagan uli. Ay, ano to? Kinukuha? Ito, kuya, may lalagda no. Ito, Ayun! Yan. Haluan niya po. Ay, hindi mo na pala nilalahat. Oo. Oo. Dami nilalahat na. Wait lang, at ayusin ko lang. Ayan, marunong si Bicolana. Sabi niya, kuya, mag-focus ka na video. Kailangan focus. Ganyan. Yun. Yan. O, di ba? O. Ganyan ang pagpupo. Alright. Yan. Expression. Mm. Kung napapagod maglubak. Expression. Mas mahirap nga noon yung palay eh. Oo. Yung palay, yung gagawin mong bigas. Ganyan din yun. Oo, ganito yun. Mano-mano yan. Tatanggalin mo yung apa niya. Mga 5 pa, be. Yan, mga 5 pa daw. Kasi lalako natin. Nilupak kayo dyan. Napa kayo dyan. Dalag-dalag kayo nilapak. Silugburan. Bukayo. Ano to? Masarap? Yan. Sarap yan pag natuluan ng pawis mo yan. Oo, sigurado. Sarap na yan pag may tulong, pawis na yan. Di ba? Yung pawis yan ang nagpapalasa eh. Di ba Lola? Lagyan mo ng lapaw, eh. Wala, pawis daw. Sige pa. Wala pang isang Yan, margarin ang yan. cameraman ni Bicolana. Wala pang isang margarin. Sige pa. Ano mo pa? Nilagyan mo na bilang ano, nyo. Yan. Go. Alright. Pinalagan nyo. Sarap ng nilupak. Lasa. Mga kabatak. Ilogan pala. Yun, no? Yun. Diba? Isa pa. Sabay. Diba? Oh, Wow. galing. Galing pa ni Kuya Noli. Galing pa ni Kuya Noli maglupak. Ang galing pala maglupak. Oo. Yan, no? Saan ka pa? Hmm. Dito ka na. Wala pang isang margarin yan. Yung mga kanuli, tingnan nyo. Yan, oh. Wow. Pasana all talaga. Yan, kukunin na ni Lola. Wow, dito ka muna. Tikman muna daw. Obra na. Kulang sa asukal. Baka kulang sa sukal. Kaya isang margarin. Asan yung pala? Oo, kulang sa nyug. Nagdagan ni Lola ng nyug.
Yun yung pampalasa doon. Yun. Yun ang pampalasa doon. Alam mo ang tamang pagdukduk nito? Kung paano? May tama eh. Yeah, doon. Ano yun? Yun. May ano yun na. May something yun. May something ba yun? Kuya, matangkay. Okay lang. Kailangan tapusin mo to eh. Di pa. Tapusin niya. Talaga ni nanay ng pampadulas. Yan. Yan. Tapusin niya muna. Yan. Yung Yan, isang margarine. pampadulas. Wow. Yan. Wow. Mayroon ng star margarine. Para sabihin na nagano ka, pinawisan ka. Mm. Sige. Tapos yung pawis sa bulo. Yung pawis na ano. Doon. Yung masarap doon. O, di ba? Alam ko naman, namimiss nyo to, yung mga viewers dyan. Marami nakakamiss dito. Haluin mo na sa ilalim kasi para pantay. Kasi ano na ngayon, wala nang Yung mga relate dyan, ito na po. Tamang laway muna kayo ngayon. Tapos kung utusan kayo ng lola nyo, hindi kayo sumusunod, papagalitan kayo kasi ilalako pa to. Diba? Yan yung sinasahog, ano to, nyog na may asukal. Sarap to. Diba? O baka may ilalagay pa. Wala na. Alam ko lang dyan lang. Ano? Ayan na, finished product na agad. Ayan, finished product. Pwede nang kainin. Wow. Man. Namit Lola, namit. Sarap. Ang dami pala nito. Sa planggana. Yan. Alright. O next. Ako din, ako din. Maglupak si Lola na garo. May gusto mag-order dyan. Free delivery daw. Free shipping. Yan po yung finished product ko. Ang kalahating kilo, kaso may kamahalan dahil gawa ni Titulana. Free shipping, pero yung isang kilo Ano na. yung kayo patas mo? Margarinan. Pitakpan mo yung ano eh. Takpan mo yung sa Malon? muntik kong malaglag. Ayan, pinawisan na. Hingal na ba? Hingal na? Ugasan mo daw init mo Ayun pa. o. Unti-unti nang lumalabas ang pawis. Alam na. Sige. Ayun na. Mas dito nag-usap. Paikot pa yan ha. Ano? Paikot pa. Ano na? Right? Dapat nakalainin tayo na yung pinakamasiram. Dapat ka talaga nakalain yan. Yes, yan. Right? Oh, Sab. Sino Bayaw pa? naman si Bayaw. Oh, saw daw. Sige, kacho naman daw. Yan, si Kuya Gacho naman. Hello, Kaz. Ang pinakagwapo kong Kaz. Nice. Bayaw naman, si Bayaw. So, ayan, shoutout po sa lahat ng aming viewers, nila Kuya Gacho, nila Kuya Noli, pati na din po sa akin. At saka shoutout din po sa lahat ng nagpapa-shoutout. Hindi na po, hindi na may isa-isa. Ay, hala, may tumulong pawis, chara. Tumulo ba? Matamis yan. May tumulo. Diba? Yan, ito malambot na. Lutong-lutok na kasi. Ano na masarap? Itong nyog na may asukal. Kayo. Bukayo. Kayo. Yun, no? Alright.
Talo kayo ni ano? Oo. Ay, Talo kayo. sayang, may competition pala to. Ganyan pala. Dapat ginawa ko yung best ko. Na-discover. Oo. Para duda ka na eh. Parang ano Nay, na, ano duda yan? ka pala? Oh. Babae. Ay, naku, Barbie yarn. Na-discover ka! Babae mag-ano. Na-discover nga, Nay! Lumantad! Yan si kuya. Slash ate, o ate. Plus ate na tuloy. Yan. Sa umaga. Marami na nga hapon si Aba. Then si tatay din. Ano yan, day? Lupa. Asintada. Nag-asintada. Ano, quiz kaya pa? Garo, mas grabe pa sa plus mo, adi, kisa sa ko. Pala nga rin. Yan lang. Unang dulo. Nga pala talaga. Ito talaga, si Jimmy Santos. Oo nga. Jimmy Notro. Santos. Handsome na lang para madali. Jimmy Hanso. Okay. Bagay ba? Tigmaninong ako. Magkapandok. Tama ka ng tigmaninong ako. Arbor ko na lang to. So ayan guys, tayo ay maglolopak again. Yan, so yan guys. Ah, wala si Mayon. Na ano ni Ulap. So yan na mga kabikolana, umulan. Kumanta ata si Kuya Noli. Charot. Hindi kasi ako kumanta eh. Pero may gusto ako kantahin. Ano? Rain is falling down. Falling down. O, di ba? Alright? So yan. Si Kuya Noli ulit magta-try. Kung tayo mga ano ulit. Pwede rin pala nakaupo. Opo, mas magandang nakaupo. Alright! Yan lang po. Bunso ilang. Maanap na do akong customer. Babarakal tabi ka mo. 5-5 sa natabi ang atado. Bakal may kiss ako. Ano ko lang. Bakal may kiss ko. Ang magbakal tabi may kiss. Niyen! Ay, nabisa pa. Sige lang. Tuloy, naglupak tayo. Bakag. Bakag mo ba kayo nito magmatan? Kung wala na. Madaling araw pa ito sinap na eh. Malambot na. Ngudoy. Madaling araw pa ito sinap na. Kalibra pindahan? Ha? Kalibo. Kalibo na. Wala. Alam mo talaga ito. Yan, video naman. Alright. Kayang-kaya yan. Ang Marami oh. ang paglulupak Ayun ko, na, ang dami. may teknik ko. Ano? Ang unang teknik, pag gusto mo di ka malata ng angalay, Yan na lang. dahil mo lang sa kwento. Hindi ka malata, nangalay ka na. Pagod na pala. Oo. Alright. Yan na. Marami hong nanonood. Yan. Sunod dito, doon tayo maglulupak sa Santo Domingo Bayan. Sa may ano. Iba-ibang lugar. Iba-ibang. Madali mo to. Maglulupak ka lang. Marami manonood doon. Sakto sa ibang lugar naman, nadalayan mo. Kasi marami nakakamiss ng ganito eh. Oo. Oo, iba-ibang lugar. Ano, doon sa pier. Sigurado mahihinto. Sa pier. Oo. Madala na tayo ng Bangakay. taging na ito. Sa may ligo. Ay, ito pala masarap paunin, no? Mag-swimming. Sa may ligo.
Yan ang win. Mapapaw. Kuya, yung swimming daw, yan daw ang when. When? Oo. Kung kailan? When? Oo, kung kailan nga daw. When? Request by blank blank blank. Request by ano raw? When? Tama-tama, umuulan. Swimming sa ulan. Sa kalik. Sa ilog. O sa ilog. Sa ilog pwede ba doon? Busay. Ay, yan ang Ay! Tama, Busay. Busay. Busay, yung Maliliit, sinasabi mo yung Ay, Busay Busay. Falls. Oo. Malayo ba yung mula sa kalsada? Gano'ng kalayo? Ilang kilometro? mga digdi hanggang crossing. I Kapasok ko guess. sa sakyan, pasok. Hindi, lakaw. May bagong tinampo, abot na din. Sa bagong tinampo. May bago na palang tinampo. Oo. Mataas yung pulse doon. Ah. Gano'ng kataas? Ilang, ano? Ano daw? Pag dumungaw kayo, parang nakapag-ganong ka na, o sakto ganun lang. Alam ko talaga siya. Alang kaundat. Yan ako na sa kentong alay. Gano'n, yung nakahinto to. Parang nakahinto. Oo. Si Alex. Mga 8 kilometers. Ganun. Pero malalim. Malamig naman. Malalim yung ano niya. Yung bagsakan ng tubig. At delikado pala doon. Ay hindi naman. Walang bantay. Parang ano lang. Yung tapos bako man direct na man nirarom na. Mainutan pa para mag sa camera data. May expose ang kakitan ko. Achoy. Alright? Very good. Ayaw na matanggal. Ayaw na matanggal. Nag-lock. Ah, grabe. Oh. Talaga. Galang. Ayaw na matanggal. Ang Ding. umayaw ay di nagwa. Wag i- Yan. Tukaw naman, tukaw. For the padangog. Ah, tukaw, tukaw. Nagkadaba naman. Yan. Pag umupo yan, So ayun guys, si Bicolana girl na naman ang maglulupak for today's. Oh, kahit wala pa, oh, tingnan nyo. Excited. Wala, di pa ako nakapagsimula. Grabe na yung Pawis na agad. pag lang kasi English pag ano. Ganun lang ba yun? Hindi yan may marunong. Urong ka muna, picture natin si ate mo. Picture natin si ate mo na. Iyan ang gayon. Matarog kayo ni. Ano ay sana, tama ano yan, maturo na. Ay, Diyan mo ka sukar pa, no? Magkede pa ano. Malok sa pa, ano. May kinod ko dahil. Sigwa. Nalo ko nga ano to, ano? Ano ba sa ko? Dalawa sa namin. Ako na yung bilubang. Sige. Umuyain. Pag may bilog, di kainin na lang. Umuyain na lang. Smile. Nagano. Lupak po, lupak. bakal ka po. Bakal nga po kasi lang mo. Ano, ako nagdudo pa. Ano, matagas na baga sa batan. Maski lumbo, gari baga pagilingon, ano. Smile. Ano, na ano na. Pirit. siguro na Lola. Kaya man ka. Pokpok check. Pinakamagay na lola. Yan ang face. Ah, sila na naman daw. Si nanay. Wow.
Pag sumakit ang katawan, ipahilot. Pag masakit katawan, ipahilot. Pag sumakit yung katawan. Mami, si Lolo ng arangkada niyan. Ayan, si Lolo. Ayan, si Lolo. Ah. Lo, may kwento ka ba sa nilupak? Meron ka bang kwento? Wala akong kwento. Nung araw, wala. Hindi ka nagpapasalubong ng mga hinanay dati. Pero naglulupa ka. Yan, si Tay dati. Tay dati ka Wala, mga tatot. Dragon ka kasi tatay. Pag may nagpalupa. Pag wala si tayo manalo pa. Di ba? Saya lang. Happy lang. Pag-good vibes lang. Yan na. Yan na. Malapit na, kaunti na lang. Laton mo, laton. Kaunting-kaunti na lang. Pa, deet. For the madama. Si friend mo? Kaunting tiis na lang. Nagpapadangog na si best friend. Ata, makaunay kami. Right? Yun sa gilid. Ha? Yan sana, warang na to. Out of stock. Ay, wara. Inanong ko man sana ito. Wait lang ngayon. Hindi ba? Wala yun sa aga. Ayan na mga kabikulan. Ayan na po na tapos na. Bigyan sila. Oh my God. Patikim. O, bigyan yung mga bata. Oh, sino may gusto? Ayan, kuha lang, sino may gusto. 5-5 lang. Ayan. Charis. Sige, bigyan yung mga bata. Ah, ako? Oh, sige, ako matado. Nag-ano, Ay! Iyan ang sound. Ano pa yan? Dalugdog. Alright? Diba? So ayun guys, ay up. Out. Origo na lang yun. Libre? Oo. Uy, siniling na isa. Sumuya tabi, magbayad. Pwede man. Chara! Ongit check. Ayan, no, meron pa. Ikaw na sila. Wala po yung laboy. Hindi ka naman kabilong tukaw. Ayan na po. Konti na lang. No, take out to. Yan, no? Right. Siya na. Yan. 5 ulit sa nakasubscribe. Si Sai. Yan. O, yan na lang, no? Hindi na inabot pa. Kanina hindi kayo nagpupunta dito. Munti ka, no? Paubos na. No? Puti. Sakto yung dalawa, oh. Oh, di ba? Sakto yung dalawa. Maluya ka mo makamalis yan. Oh. Yan. Sino pang huli dyan? Ay, ba't may marabot pa? Ako na lagayan. Di pwede. Hindi na pwede. Ay, ay, ay. Hindi na pwede. Di pwede. Alright, yo. O, yan. Oh. Ay, sorry. Alright. Ay, nakapaulan. Oh. Ay, nalit kayo, te. Wala na. Next time. Bira na ito, be. Apan mo man dumaan. Oo. Mo kay Lulong Totoy. Yan. Alright. Tayong panlagay sa rep. So, ayan na mga kabikulana. Tapos na po. Tapos na yung merienda. Tapos na din yung na pamigay na namin yung ginawa naming nilupak. Yung saging. Ayun si Tita. Kailan na, ilupin yung pack kami. Oh, shout out daw po kay Tita Raquel Garcia po. Yung tita, nakikita ko kasi yung nagre-react din sa ano ko. Yan si Tita Bem. Out sa'yo. Shout out daw po. Shout out po sa lahat ng nanonood, especially po sa mga taga Bacolod. Bye-bye.